Dire sa unang mga kabingka na ay mga dagko pa kay mga bato tapos mga kahoy karon ilan na gyud gi pamutol, no? Dito dapita mo tong dito ang slide mga kabingka. Kaning nindot yun din dapita para gini sa imong mga kabingka. So kani dire dapita nay slide dire para ni sa flowing, no? Mao ni ginatawag og flowing gid na ano kakita niyo natural gyud ang mga kabingka. So na to mura bitaw kag adtog kag kanang bukid di kay mga kabingka. Actually bukid dinhi mao bitong gitawag ni bukid no. Oh anga kayo mura gatong duol sa atong doon sa lugar ba sa Catalong Grande oh. Nindot kayo din mga kabingka. This place is overlooking kay mga kabingka. Video ka ni mo ko? I-video ka ni mo Sanitas daw ba? Sanitas! Sanitas! 2,000 years later. What's up sa inyo mga kabingka? Nata karon diri sa Quezon, Bukidnon sa Luan Resort, no? Nindot kayo nakaadto nako diri dapita sa una. Nakalimutan ko kapila nako nakabalik diri dapita, no? Ang ilang swimming pool diri mga kabingka natural gid ni, walay klaro, walay sabon nga chlorine, no? Pure o basta natural gyud kayo diri. So pangmasa kayo ang affordable ang price kayo diri mga kabingka. So i-update lang tamo unya mga kabingka kung unsa ka gwapo, kung unsa ka tsada diri dapita sa may duwan-duwan sa may Quezon, Bukidnon. Okay? So sit back and relax mga kabingka. Yes. Mga kabingka nanata karon diri sa sulod sa excuse me, nanata karon diri sa sulod sa may Quezon, Bukidnon sa Luan-Luan, no? Wapo na kayo ang ilang resort diri banda mga kabingka. Una manggod walay mga kurog dia mga kabatuhan pa na, no? Diri dapita mga side diri sa una diri mga kabingka, mga kuan pa na sa una kaning mga kabatuhan pa na sa una, pero karon look at that mga kabingka, no? Look at that mga kabingka, nindot kaayo, grabe nagikatsada, no? Tapos ang ilang swimming pool dito mga kabingka, kuan pa na lagi repair, dili pwede dito, sa pwede dito mag slide. Actually mga kabingka, mas gipalalom pa nila maayo ang lang swimming pool, no? Ang gwapo na kayo, gusto ka diri magkuan diri dapita na ay cottage,
no? Tiga gusto dito dapita mga kabingka kay tagitan ka bro, upgraded na gyud ang ilang kuan gyud mga kabingka, ang ilang mga cottage sa una bato nya karon gipanindot na gyud nilang maayo diri mga kabingka, no? Wapo na gyud rin dapita mga kabingka, no? Sa palibot nako nindot kayo mo ni ginatawag og natural, no? Tapos diri dapita mga kabingka napay gipang construct, no? Para diha kung gusto ka diha dapita mag diya dapita mag diya dapita mag kuan og mga pagkaon, diya dapita mga kabingka karon kay ila pa nagi repair mga kabingka, no? Awa diri gwapo kay lang swimming pool, no? Wala, excuse me, no, giubudo ko mga kabingka, no? Pure gid ni nga natural, tapos basta kaingon jud ka barato lang jud ang ilang kuan diri mga kabingka, ilang resort kay diri mga kabingka, dili para dito sa Davao mga kabingka, perti naging mahal, no? Diri sa unang mga kabingka na ay mga dagko pa kay mga bato, tapos mga kahoy karon ilan na gyud gipamutol, no? Dito dapita mo tong dito ang slide mga kabingka. So doon pa nato tong ilang kuan dito, tong mga pinaka lalong mas swimming pool. Ang pinakalalom diri is 8 feet, no? Kung hawgi ka mo sa along mga kabingka. Actually karon mga kabingka kaduha na nako ni nga time diri kabalik ko vlog, pero kapila nako diri sige adto, pero sa una nga katong wa pay uso mga vlogging sige jud migligo diri sa una on ay 200 pakibantay lang gid ninyo mga kabataan, pero na dito dapita mga side ang mga kabingka, mga kanang mga bata, no? Katong safety jud kayo na mga rules and regulation di mga kabingka, na mga nagyud kay dapat sundon mga kabingka. So diya lang mga kabingka kay update mo diri itol pa nako diri dapita mga kabingka. Mga kabingka napita mga kabingka ang ilang atong ginainom ganina mga kabingka 8 feet, no? Extension ni mo ni sa una diri mga kabingka. Kung how lagi kay kamo sa alo mga kabingka, kaning nindot yun din dapita para gini sa imong mga kabingka. So kani diri dapita nay slide diri para ni sa flowing, no? Mao ni ginatawag og flowing gid na ano, kakita nyo natural gid ang mga kabingka, diba? Oh, dalo dito padulong sa bagsak sa tubig, tapos na dito mga kalasangan, diba? Nindot yun kay mga kabingka. So ingin ani dapita sa may bukid nun, layo kay sa Davao mga kabingka, no? Sa Davao mga kabingka, grabe paglurin, kertig yung mahala pa ang entrance, no? Asa mga makakita og entrance, tag 35 pesos lang ang entrance diri sa may Quezon Bukidnon. Dagan pag mga resort, rin dapita sa Bukidnon mga kabingka, na dapat pagid i-discover sa mga tao dito sa Davao City nga wala pa adto din dapita. Let's go mga kabingka. So mga kabingka, mao nilang slide, no? I-repair pa rin nila mga kabingka kay kuan giayo gibutang yan nila og kanang pangharang para dili gid makuan. Hindot diri sa unang mga kabingka kay pwede jud ka mo bagsak diri dito bitaw dito sa tubig. So makita ang mga kabingka mo mao nilang gipa-repair pa, no? Kitang-kita. So mao ni din kita ang kuan diri kabingka nga bawal pa diri mag kuan, bawal diri biguan, di ba? Nakita niya, di ba? Dahil mga kuan sa construction site, bingka, di ba? Ang kuan. So dito dapit ang bagsak, dito dapit ang
floor mga kuan mga kabingka. So naog ta kay bawal na diri kay musita ang kuan. So ko saban ta wala tay pahintulot basta bawal dia mo saka mga kabingka. So naay kuan rin ay kalasangan rin mga kabingka. Diba tuon na to ni ang kalasangan rin kabingka. Mo ni diri dapita nindot kayo ang kuan rin nature. Diba pwede ka diri dapit mag-picnic. Oh. Napa diri nag kuan diri magkaon-kaon diri mga kabingka. Sa una katong ulgi sa akong giingon sa una kitang kita nyo sa ebidensya mga kabingka na ay ana di magtagay-tagay gyapon diri na ay mga kuan nature kayo mga kabingka. Morning ubos sa kuan dito sa slide, no? Wapo kayo. Oh, kabukiran, ba? Oh, you see the place and overlooking kayo mga kabingka, ba? Nice kayo. Nice kayo dring kapita mga kabingka, oh. Nagipader. So mao na siguro ilang boundary. Oh. Nice kayo. So tuon na to. Mura bitaw kag adtog kag kanang bukid di kay mga kabingka. Actually bukid din mo kitang gitawag ni bukid no. Oh. Mga kayo. Pero katong duol sa atong do sa mong lugar ba sa Katalong Grande oh. Nindot kayo din mga kabingka. This place is overlooking kay mga kabingka ba. Pwede gid kay gapo diri dili magbuan. Oh. Di ba? Oh, makita niyo mo dito ang kuan. Overlooking kay nga side mga kabingka. Di ba kita kayo na dito ang swimming pool. Tapos sa side bingkan ay mga trupa kayo ang butong taga-asa na sila. Nindot kayo, di ba? Oh, ito yung mga kalasangan diri. Pertig yung hangata. Nayon na to kay basig. Discuss siya ta. Hop. Makita bitaw yung mga kabingkaw na nagdaog-daog pati dire oh. Dire ang mga siguro ga picnic, di ba karang di ka gana og cottage. Kani dire nature you kay ni dire. Di ba? Nature kay dire mga kabingkaw, pertig yung nindota oh. Oh, itur pa nako kamo kung asa pa mga nindot dire na view. So maghinay ta dire kay basig og sigma iskasa tag pinakalit dire wala ba ni insurance. City first oh napa dito yung kuan pero gipader na gina make sure gina gipader kay palibot dito go kita na yung kita gina gipader basta dire nindot kayo kung gusto gid ninyo dito dapit nga side mga kabingka tsada kayo banay slide oh. Huh? Ayos diri dapit magkuan dapit magpiknik makita niyo dito na maligo di ba nya diri ka magpaaso-aso mura jud kag nasa kabukiran ba kana bitong wa pa kay na discover pero kani na discoveran oh na painim no kana inim na di na kay halos ipakita kay wala sponsored no nindot kay mga kabingka ba bukid kaayo kitang-kita niyo mga kabingka kung unsag yung ka tsada o green dapita mga kabingka. mga kabingka mao ni among
Cottage, no? Ang kauban nila ko si Uncle Yuyong, ang papa ni Yumel Carion o ni Joshua Carion, no? Ako aning kuan mo ni akong driver. Driver. Yang motor ang gisakyan adulong dire, no? Kapoy kay biyahe. Daway, say way ngoni mo kun. Ay, maulaw doon sa mga kabingka. Okay na doon sa videoan, pero dili na siya gusto ka na mo tubag-tubag kay maulaw doon siya sa video, no? Dili siya sanay-sanay ng mga video-video. Picture-picture, sanay siya sa picture-picture, pero video. Lahi di ang video, lahi ang picture, mga kabingka. Nindot kayo, mo ni ang ilang katid sa una, katong wala pa na gipang repair sa una dito, puro na pa na mga kabatuhan pa na diha. Diri dapita, mo ni gyapon ang katid, pero okay kayo ang bayad ani mga kabingka, 100, no, 100, pero dito pa ni sa Davao inani, tag 500 ang entrance inani. Grabe king Davao ba, no? Dapat ang tambag na ko sa kanang mga resort des Davao, dapat baratuhon ang kuan na mga entrance, di ba? Kalan gin mo pabayon ang mga tao gid diri sa layo ba? Sabi, itaw nindot kay diri dapita mga kamingka, kamo mga kabingka nga taga Davao, anhi mo diri sa mga resort sa Bukidnon kay nindot kayo, presko kayo, walay sagol chlorine, tapos barato pa kay entrance. Kamo ni bahala sa mga kuan diri sa mga pangita o mga chicks. Tagan po mga chicks diri, di ko babang-bang dili ma-reach out ang mga chicks diri, no? So, update tamo unya sa mga panghitabo pa unya mga kabingka. Unya, basig maligo ko unya, makitik-kitik ko unya, tanawa ko unya maligo unya mga kabingka. So, what's up mga kabingka? Nagpicture-picturean mi diri napita ni Uncle Yuyong, pura si Uncle Yuyong in the best. Okay kaayo, no? Uncle Yuyong, oh. The great kay si Uncle Yuyong. Kita rin nyo? Oh, dagan kay bato. Puro dag-trail-trail ba? Pura. Paspas kayo mga kabingka. Grabe dito pictorial mi diri napita mga kabingka ni balik ko gana diri kay karon na pictorial kay wala pa mi ka picture ganina mga kabingka. So nindot dito kay naay mga kuan dito nga ligo mga kabingka. So update pa tamo unya mga kabingka kung sa kay mga panghitabo diri. Gwapo bitaw kayo diri mga kabingka. So diya lang mo mga kabingka. So what's up mga kabingka, maniud kaon ta karon mga kabingka, no? Ang sudan karon mga kabingka kay kuan is dulce naman gud. Paksiw tapos adobo nga kadong. Di pwede og kamukaon ba? Naon kayo? Gutom kayo? Bapo kaligo ang kauban sang kulyo tampisaw na dito sa Lingkol. Gutom din ni Gahi, no? Gabi kaya. So bisag unsa kay mga kamingka, enjoy gyud akong kay cook. Luman lang dito Davao. Almost motor na mo mga almost nga 4 ka oras. Diba? Almost 4 ka oras. Siyempre kung saka kagbag mga dagan niya og mga 5 to 6 hours ba? Pindas dagan abi na kung 3 hours lang kung motor hindi makaya. Pero kung siguro kung sakyanan din siguro mo na nga tulunan siguro ka oras kapin wala kay wala kay motor man manang 4 ka oras.
But paggabaw naman yung ang libalya. Gabi tayo. Ano yung natawag o payoto? Wala ko na video hindi nga itong nga ano yung buntag pag-abot kayo ba? Nakakaroon tayo. Pag sabi na kayong mga kausaban din mga kabinita, no? Sabi ang taon na kayo dalang pa kayong mga kahoy karong alos ipamutol na nila. Siyempre ipadako na nagmayo sa mas panindot pa ba. Sabi gas siya kay tigil ng busog ka. So makatugod mo baon din mo. Siyempre kay kamahal yung buligya. Sa ninyo baon na mo o kanon malagpuan din yung mali. Okay kayo kanang baon mo kayo silang ulan kanon tag 20 sabay kayo ba kung magbaon mo sagba pa mong taon sulit ba kumbaga. Siyempre pwede kong mahalag ba gusto mo na ang pag magkalugo sila so yung lahat na ganun siya gina sila kaya ako na siguro na maninda isusulahan lang happy kumahurot actually dili isa mukbang. Siyempre pag kamong maligo paano hindi mo ngayon mo yun isog na kayo ka ng huwag ka mukhaan ba gutom ba kayo ako kay gutom ganit kung awag ko na pakya ka rin ng mga kamungga kapit kumapla ba kamtang ko ga ang nagalaka-laka ko sa ilang dawan sa ilang kuminto sa ilang fikiri sa simple dandog kayo hapit ko mga slide so kung saan lagi mo camping kung ma-discuss sa ka siyempre basa mo kayo siyempre kayo anak ng tubig mo mato sa salog so okay tayo diba so far taon basig madungog niyo dyan yung mga kanta-kanta yung bunga air supply karada ba okay kayo so far so good ang ilang baligya diba sobrang di ko kabusog tapos niya mga kabingka siyempre i-update ang punta mo sige lang update din mga live in sa live or sa live diba update para mas tsada more tsada and more vlogging and accompanying na content mga kabingka ito pa si DJ March update mo niya mga kabingka yan
what's up mga kabingka, no? Manguli na may o Davao City ni Uncle Youngs. So, see you in next my vlog mga kabingka. Ito po si DJ March in the place to be, yo. See you in next my vlog. Let's go. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.